Hello mga Yinians, DCB TV. Friends, kung gusto mo YouTube channel, kung gusto mo para sa video na upload ko. Amin sa tayo sa mga barangay Santa Rosa, Binmali, Pangasinan. May deliver tayo ng Yinians. Dito mga Yinians, ang area ng mga Yinians ngayon, medyo mayroon sa mga papasok. Kasama din dito si Bro Jason. Ayan si Bro Jason, oh. Shout out kay Bro Jason. Tinulungan niya tayo kasi mahirap mga Yinians, mahirap. Kaya tayo ng back up dito kasi mahirap itong area na to. Dito mga sa palayan, dito tayo pumasok. Ayan, doon tayo nag-deliver kayo naman yan. So, nandiyan tayo nag-deliver kayo na. Ngayon, sana yan, samahan nyo kami sa adventure namin ngayong araw na to. Kasama ko si Bro Jason dito sa barangay Santa Rosa. Papasok tayo, deliver tayo dito sa barangay Santa Rosa. Yan, nagkata sa motor, tinulungan niya tayo. Salamat kay Bro Jason, shout out sa kanya, kay Bro Jason. Ngayon, dito tayo mga yan, so, sa may barangay Santa Rosa. Ito, papasok, galing tayo dun sa may highway. Yan, si Bro Jason nag-aantay. Sa Santa Rosa pa rin, kasama natin si Bro Jason dito sa barangay Santa Rosa. Tinulungan niya tayo ba yan? So shout out kay Bro Jason, tinulungan niya tayo dito. So ngayon, so palito siya, palayan na sa dito kami sa puro papasok yung binigay ni Sir Malingkon. Kaya sobrang hirap, sobrang training. Tapos si Hirmihilda pa. Oo. Kaya susunod naman to, ang hirap-hirap. Ayan, ito yung palayan. Ang Santa Rosa, palabas na kami. Ayan, palayan ng Santa Rosa, Binmali, Pangasinan. Ayan, dito kami. Oo, okay na. Ayan si Bro Jason, nasa loob. Shout out sa kanya, tinulungan niya tayo. Okay mga Yinians? Kaya papasok mga Yinians. Tayo mga Yinians, papasok tayo. Ayan sa may Kalit. Kahit mga Yinians, no? Ito yung deliver ngayon. Kalit tayo. Barangay Kalit, Binmali, Pangasinan. Dito sa Kalit, ayan si Bro Malingkon, no? Ayan na si Bro Malingkon. Kapunta na siya dito. Ayan na. Ayan si Bro Malingkon, ayan na. Ayan na. Si Bro Malingkon, no? Ayan. Ayan si Bro Jason, nandun pa rin siya. Kaya sinamahan niya tayo. Jason, gaantay sa atin si Bro Jason, grabe. Biniyan din ni Bro Malingkon ng papasok ng deliver. Ano si Bro Jason? Dulo, nagdagat ng delivery doon. Sa dulo. Yan. Salamat kay Bro Jason. Binakapan niya tayo dito sa tricycle. Okay, Yinians? Tapos na mag-deliver mga Yinians. Dito tayo sa may Santa Rosa, barangay Santa Rosa mga Yinians. Salamat pala kay shoutout kay Bro Jason na tinulungan niya tayo. Ayan si Bro Jason. Kung hindi tayo tinulungan, baka abutin tayo dito. Gabi. Kasi hindi ko makabisado to. First time mag-deliver doon sa barangay Santa Rosa. First time. Ito yung naman yan sa barangay Santa Rosa, yung ano to bro? Bye-bye Sagor. Bye-bye Sagor? Bye-bye Sagor ito. Yan, so dito sa bahay namin yan ni Game House, yung YouTube channel niya. May yan, kung mahilig kayo sa laro ng basketball, ayun yung content niya. Pwede kayong mag-subscribe sa YouTube channel ni ni Sir ayan si Bro Jason, siya yung sa akin dito. Ayan si Game House, yung YouTube channel niya. Mag-subscribe kayo Yinians para kung mahilig kayo sa content ng basketball. Ayan Yinians, subscribe kayo kay Sir Game House, yung YouTube channel niya. Okay Yinians? Sa Bye-bye Sagor, dito sa barangay Santa Rosa. Maraming binigay ni Bro Malingkon, papasok lahat. Mayroon naman hindi papasok. Okay Yinians? Ngayon Yinians, sa last minute, God bless everyone, more power, keep you sana sa buting kagaling Yinians, and bye-bye mga Yinians. Okay.